Ano nga ba ang kakaibahan ng virgin olive oil sa pomace olive oil? Yes, first time ko lang na bumili ng pomace oil. Halos lahat ng olive oil na nakikita ninyo ay halos nabili ko na. So first time ko talaga na bumili ng pomace oil. Ang pomace oil pala ay walang lasa na katulad ng mga nabibili na talagang olive oil nabanggit ko nga sa inyo na tayo ang mga tao ay para ding makina na kailangan din na may langis. So ako talaga guys, talagang ako ay umiinom ng isang kutsarang olive oil sa umaga at isang kutsarang uh, olive oil sa gabi. Pero pareho ng texture, pareho ng makapal ang pagkaka-oil niya. Kung kaya ang pagkakaiba lang niya ay ang lasa nasanay na kasi ako sa may lasa kaya kung ako yung tatanungin ninyo mas maganda para sa akin ang may lasa so hindi man kaaya-aya ang lasa pero doon ako nasanay para bang uh, kapag ininom ko siya ng isang uh, kutsara at dumaan sa aking lalamunan talagang merong konting sakit at konting kibit sa lalamunan pero okay lang yun ay talagang tolerable naman ang sakit kesa naman dito sa nabili kong pomace oil na talagang parang wala lang, parang natural lang yung pagkaka-oil niya. Ang binibili ko kasing oil, yung hindi ginagamit sa pagluluto. Yun yung aking ininom. Itong nabili kong olive pomace oil ay pwede siyang pamprito at pangluto. Hindi katulad ng dati kong mga nabibili na talagang ang olive oil ay talagang masama ang amoy kapag ito ay nainitan. Well, pwede rin siyang ilagay sa mga salad, pwede rin siyang uh, ipanlagay sa buhok, at pwede rin siyang ipampak muna sa buong katawan bago maligo. So, maganda pa rin pero hindi pa rin sa akin nakaligtas ang olive pomace oil dahil eto ginamit ko pa rin siyang uh, pang-hot oil sa akin buhok at ginamit ko pa rin siyang uh, uh, pampaputi ng mga kilikili bago maligo ay talagang 30 minutes before na maligo ako ay nagpapahid ng olive oil so thank you so much guys for watching and see you to my next vlog bye